sa nag-comment. Thank you, ha. Isang putol na paa ng tao ang natagpuan sa baybayin ng isang beach sa Calatagan, Batangas nitong Sabado ng umaga na hinihinalang sa nawawalang beauty queen na si Catherine Camilon. Sa ulat ni Denise Abante sa GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog nitong Lunes, sinabing isang nag-iikot na lifeguard ang nakakita sa paa sa isang beach resort sa Batangas, Bagong Silang. Sa tingin ko po ay nasa adult na po ito kasi medyo malaki-laki na po yung paa niya at sa tingin ko po ay isa itong babae. Sa tingin ko lang po ha, hindi po ako sigurado. Ayon kay Police Major Emil Mendoza, Hepe ng Calatagan Police Station. Patuloy niya, wala po kaming matibay na ebidensya pero sa hugis po at sa balat. Tingin ko po ay isang babae or baka dahil epekto lang ng dagat kaya ito'y puting-puti. Dinala na ang putol na paa sa isang funeral parlor sa Calatagan kung saan kumuha naman ng DNA sample ang mga scene of crime operatives para ipasuri ang sa forensic unit ng Camp Crame. Marami nga ang nagsasabi na posible kay Catherine Camilon ang naturang paa. Matatandaan nga na mahigit 5 buwan nang nawawala si Catherine Camilon at magpahanggang sa ngayon ay hindi pa rin natatagpuan ng dalaga. At hindi nga sigurado ang mga pulisya na buhay pa o patay na si Catherine Camilon. Matatandaan din na huling namataan ang dalaga sa mismong lugar sa Batangas sa Tanawan. Kung kaya mas maigi raw na ipa-DNA test ang naturang putol na paa para malaman at matukoy kung sino talaga ang nagmamay-ari ng naturang putol na paa at baka kay Catherine Camilon niyon. Komento ng ilang netizens, dapat ipa-DNA test yan para malaman kung yung sa teacher na beauty queen yan. Ipa-DNA, kaya yan ang nawawalang kamag-anak. Yung babaeng nawala ba yon na may boyfriend na police diba? Banda Cavite na tagpuan yung sasakyan niya. Mga mababatas, please tulungan niyo po ang taong bayan na ipatupad ang mga batas niyo ng mga pulis na nagserbisyo sa kahit saan na dako ng Pilipinas, lalo na dyan sa Batangas. Ang tagal na ng kaso, wala pang linaw o resulta sa investigasyon ng mga pulis. Palibasa ay pulis ang primary suspect sa isang hepe ng drug enforcement unit. So maraming pera at nakarating ang proceeds ng droga from top to bottom. Ganun ba kabalasubas ang kinatawan ng gobyerno ng Pilipinas? Naghugas lang ng kanilang kamay ang malaking politiko na nagsibisyo sa Batangas, hindi sila apektado sa reputasyon ng bayan ninyo, mga laure recto at marami pang iba. Sayang. Ito ay sa ngayon sa pinapakita sa akin. So, ang nangyayari pala, ibinyahi si Kat ng madilim or madaling araw. Yan. Tapos, kahit hindi talaga siya makatakas, it's because of may armado, may dalang mga armas yung humawak sa kanya. So, kung mapapansin dito, merong ba-back up talaga. Okay? So, lakasan niyo yung loob niyo. Magpapasalamat ako ngayon kasi walang death na pinakita. So, ang taas ng chances na maaring itinago si Kat sa isang gusali. Isang bahay. Isang lugar. Sa pinapakita sa akin ng mga baraha, may nakita akong kulay puti na bahay. And something like may nababasa akong lugar. It's like Tanawan, Laguna. So may nakita akong lugar sa Laguna. Pero may nabasa akong lugar na Tanawan. Gano'ng kalayo yun sa inyo? Okay. Tatay, handa ka na? Sige, palit kayo.
Relax mo yung katawan mo. Ready ka na? Ano nararamdaman mo? Tay? Wala pong, parang sinog-sinog lang mo. Parang? Madilim-dilim ho. Sige lang, mag-uunting-unting liwanag yan. Para ka maglalakbay, tay. Saan ka, tay? Saan ka, banda? Sige, saan ka, banda? Sige, huwag ka matakot, tuloy lang. Saan ka, banda? Saan ka, banda? Ano nakikita mo? Ano nakikita mo? Parang minagay yung... Parang minagay yung sinag na itim. Paganyan. Saan, banda? Papunta ko, papunta doon. Papuntang saan? Anong lugar? Binyahe ka? Andiyan ka na, tay. Sinong kasama mo? Sinong kasama mo? Saan ka, banda? Huwag kang bumitaw tayo. Huwag. Saan ka, banda? Saan ka dinala?